Welcome back to my channel. It's your boy BISAYA Explorer, and I'm back again with another vid. Kumusta kayo guys? Mga bro, kumusta? Today is Saturday, January 18, 2020, and I'm making another vlog, another moto vlog. Right now, I'm with my XRM 110. May nag-comment last time sa video ko, nagtatanong kung anong generation to na motor. Bro, ano to? First generation. Yung kita mo, yellow pa yung ano niya, yung speedometer. So hindi na to nagpa-function, pero ito yung first generation. Nga pala mga bro, shoutout kay Marion Consulting, taga dito siya sa Tagum. Shoutout sa'yo bro, thank you so much sa suporta. And yeah, today's video mga bro is pupunta kami sa PAROLA, Cape Town. Cape San Agustin. So parte siya ng Gobernador Generoso. Nasa ano siya, sa Davao de Oro Province. From here sa amin, almost 165 kilometer ang biyahe. Medyo malayo. And I'm planning to swap this motorcycle to my cousin on his Yamaha Sniper. Yung natatandaan yung mga bro, yung vlog ko na nag-meet up kami sa Panabo. Yun yung gagamitin natin. Kasi nga parang wala akong kumpiyansa dito sa motor, baka masiraan. Kasi yung biyahe 2 hours mahigit. Kaya medyo malayo talaga mga bro. According sa according sa map, according sa Google Map, 2 hours mahigit. Pero yung pinsan ko pumunta na dati, almost 5 hours daw yung biyahe nila. Ewan ko. Kaya yun, medyo malayo. Ngayon is 9 na. Siguro nakarating kami doon mga 1 PM na. So yeah, tingnan na natin. Kita-kits ba mga bro ulit? What's up mga bro? Ito na, babalik. And ito yung gagamitin natin yung motor, Sniper 150. And naka-rail set na, full set. Tsaka yan, marami na accessories. So ngayon is 9 pa. Siguro darating kami doon mga 1 PM. Tingnan natin. Yun, gasolina pa, full tank natin. Larabo talaga doon. They've been talking a lot, and I've been staying so low. And all these people on my line, they don't know me no more. They really acting like they know me, but I know it's a lie. Now you realize you need me, so you run back to cry. They never loved me before, used to tell me to stop, but they still checking for me, case I go to the top. Outcasts on the ground, now they throwing their roses. Everybody in the picture and they killing their poses. Tell me what you got to say now, hey now, look me in my face now. I don't think you really wanna live another day now, another day now. No, and I could tell you about my mind state, irate. Got myself a full plate, time getting taken by the things that I hate, yeah. By the things I hate, no. Yun yung pinsan ko, naka Sniper 150 yung nireview ko bago. Okay, update mga bro. Next stop over muna kami dito sa may sa may Davao Oriental na sign. So tinignan namin sa mapa, almost 2 hours pa din. 1 hour and 43 minutes. So mga 123 kilometer pa. Ang layo pa, but it is what it is. Yo, balik ulit sa biyahe. Wow! Woo!
view, nice view. Banking pa ako. May bag pa. Overshoot. Wow. Woo! Yun, gilid ng dagat. Nice. Woo! Wow. Look at the view. Gusto na. Putol. Ano yun? Biglang naputol yung daan. Wow, what a view. Ganda din dito mga bro. Oh? Natatak ko doon. At ang puwet ko. Ang layo pa. Lagan pa. Sino nakabot dito? Sino nakabalik ba? Makita tayo sa lilahan rin. Ayan mga bro, papasok na kami sa Gobyerno ni Rosso. Yun, lumiko kami dito sa may kanan right side. When galing ka sa sa my main highway, right side ka. May sign naman na nakalagay Gobyerno ni Rosso. Then pasok tayo. Papagas ka sana kami, kaso wala daw. Doon kami sa kabila. Dito sa may unahan, mga 6 km. So yun, let's go. Pasok na kami. Medyo mga 1 oras pa ata yung biyahe doon, papasok. So ito na, pila-pila. Caution, ang sinipro nila, check your brakes. Pababa. Okay. Wow. Wow. What a view. Oh my god. Oh my lord. See. Nice. What a view. Nice one. Nice. Tiban, Tamban, Barangay Tamban. Yan mga bro, pang malapit na tayo. Wow, what a view. What a view. What a view. Sarap. Mukhang malayo pa kami. Grabe, ang layo talaga. Woo! Bro, dito na kami sa may Cape San Agustin.
Dito ang tatawag na watchtower. Ang entrance 50. Tapos pag pumunta ka dito, ano ka, pumunta sa taas, may bayad pa additional 10 pesos. Ewan ko ilang steps to. Napakalayo mga ka. Ayun, kita mo na yung view. Wow. Woo! Ayun no. May isa pang tower. Napakataas. Woo! Taas ay. Wala pa. Layo ko sa matandaan. Lumalapit na. Maglain mong tiyan biskot. Yun. Wow! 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 Woo! Dah, taas ay. Lukoy. Adio. What a view! What a view! Nice. Ang ganda mga bro. Ang lakas mo yung hangin. Palipad tayo hindi. Parang natatakot na ako.